First time yun history mga badi. Na, nagharang diri badi. Wala, stranded na. First time in history. First time ni. Kabayad ang gobyerno sa utang, 72 milyon. Oh, na. Di pulis na. Ang pailan. Pailan niyo ang... Wala mo kayo maluhatong kay Nato Adlaw? Nato daw? Ah, gitriso. Sa to pa, kami ilang person. Grabe yun ni kakursunada ng tao nga way nagsugo sa yaha niya, giarangan niya ang kuan karsada. Mao ni murag nagdiskurso siya ba, paminawan ninyo. Utang ninyo ang hangin. Alright, na-stranded na sila diri mga boss. Oh, Kaya yung ikang utang niya kung Alma Gidon. samtang kamo ng kampo. Alma Gidon. Pangingin ko siya. Hindi na natin. Oh. Grabe siya kakursunada mga idol kay bisag pulis wa siya nahadlok. O tanawang niya na stranded, mga sakyan na stranded tungod sa yaha. Ang mga tao na stranded tungod sa yaha ang trabaho. Nawa. Kani nga kuan gihatol niya sa December 25.